lahat mga moshis at kayo na para aking mga alakshis. Hello, Aking mga alakshis dito sa saan. Ayun, narinig na nila ng live kung paano yung aking opening spiel. By the way, once again, my name is Ma'am Shiji together with Miss Travel Vlog and Miss Hana Sana Vlog. Anti-shade vlog. Ayun. So, sa first day ko dito sa saan, sila yung mga social climber province na nandito na ngayon available. Kasi yung mga wala pa po, usual, mga hubog kagabi. Shoutout sa'yo, Bakang. Okay. So ngayon, ang gagawin natin since first meet natin, ano rin tayo, magtitinga tayo habang nagbablog. First impression tayo. Ayun, may pa-first impression tayo. Pero bago yun, welcome muna tayo sa greenhouse ni Brenda Antaray. May mga pag-green. Kasi And nga, white. puro berde kasi yung mga nandito, mga berde ando. First impression tayo, agad-agad. Dumating kami mula sa Manila kanina na nakita nyo. Nagkaano naman na tayo, di ba? Nagkasama, hindi masyado nagkasama tayo sa Manila. Sandali lang. Okay, first impression. Kasi syempre, first time ko rin dito sa inyong province. Go. First impression mo sa akin. Tapos ibabalik ko rin yun sa inyo. Ano? Masaya. Okay. Kasi, I mean, first impression mo sa akin, yung sa tingin mo yung ugali, sa'yo, masayahin ka lang, yung nakita kita sa nung sa first meet natin doon sa Manila. Sa Pamsi, nagpaka-ano. Ayun, nag-game sa budget. Dahil yun, masaya, tapos hindi ka, maldeta yung, approachable. Okay. Mabait, gano'n. Okay, so yun yung other side. So bigyan mo ako ng ibang, ng other side ng good na nakita mo. Kaya maldita ba, suplada, gano'n. Hindi. Bigyan nyo ako ng good tsaka bad. Pero sa- Akala ha. I mean, okay lang yan. Wala tayong rito. Oo, Kung ano yung sumot siya, akala nyo, yes. Sa akin, mabait, sobra. Yun lang. Oo, kasi yun. Sabagay kasi unang meet talaga namin, Oo. nag-jive kasi kami Oo. talaga kaagad na mga Oo. rampahan kaagad, Oo. lalaki, alak. Oo. Kaya sabi ko na nakita ko sa hala, nalalapit na rin siya sa katawan namin talaga. Okay. Ikaw, Hana Sena, first impression mo sa akin, yung unang nakita tayo kanina, ano yung agad yung... Ano lang, sa parang masaya, enjoy, and sa... Ano akala mo ba sa akin? Mukha ba akong matapang, ganyan? mukha Hindi ba- naman, mabait naman po siya. Actually- Actually, mabait po siya. And Kasi nung nakita ko siya kanina, pagdating namin sa kusina, sabi ko, andiyan pala si Hana. Ayun, in-approach ko talaga siya, niyakap ko siya bongga. Kasi nga, chorizo yung niluluto Oo, niya. chorizo. Siya, Lahat. siyang official chef. Ulit long. Wala ka namang naramdaman na Wala naman. anything talaga. Isang friends lang talaga, promise. Ang taray. May English, sabi nagtitinga-tinga ka rin. Okay, ikaw tayo, Shin. Ako siguro, yung first ko nakita, hindi ko lang nakita si Ma'am Shiji sa... nakita ko si Ma'am Shiji sa mga live, Yung vlog. tapos mga vlog, tapos iba kasi, di ba, dapat, iba kasi yung on-cam, tapos iba yung nasa off-cam. So first impression ko ni Ma'am Shiji, nag-base ako nakikita ko sa kanya pagdating niya kanina, direkta. So pag sabi mo kanina sa akin na i-vlog mo ako, kami patay, hala, baka mapagalitan or ano. Maybe But- nagkukwento kasi si ate mo. Oo. Ano ba si ate mo? O, kasi si ate niya, madalas ko rin masabihan, mapayuhan. Oo, Pero hindi naman totally, hindi alam ng ate niya, yan ako. Oo. si Jin Bulag. Oo, si But Jin Bulag. honestly, nakita niyo naman ngayon na close kami. Approachable talaga si Ma'am Shiji. Oo, hindi kasi alam niyo kung bakit. Talaga ito yung isa to sa mga reason bakit gusto kong pumunta ng Hasaan. Para ma-meet ko kayong lahat. I mean, hindi lang para makita ko tong bahay ni Brenda or makapagbakasyon ako dito. Kasi sabi ko, ang kailangan yung grupo na natin. No? Parang dati nagsimula lang tayo as yung magkakaibigan lang pa pala. Actually, wala. Late na nga ako na nag-vlog eh. Tapos,
tsaka gusto ko rin malaman, anong meron dito sa mga Bex na to? Bakit? Parang hindi na bang madali, parang it's easy for Brenda na ibigay yung kanyang kamay to help you. Kagaya ng meron ng ginagawa niya sa amin sa Manila, yung mga grupo ng mga taga Manila. And now, sa haba pa ng sa haba na magiging bakasyon namin dito, sisiguraduhin ko naman talaga na mas makikilala ko din kayong lahat. Ayan. Okay, eto naman. Okay, ako naman magbibigay ako ng impression with you guys. Okay. So, kanina, kasi si Charmel nga nakabanding ko na sa Manila. Okay na, tsaka tahimik talaga to, tsaka feeling ko talaga silencer. Yung tahimik lang pero may matinding galawan pala to pag may sariling galawan, may sariling atake, gano'n. Kasi nga lalo na may jowa na, saan pala jowa mo? Trabaho. Taray, misis na misis. Ano trabaho? Nagtatiles. Okay, ano siya? Construction. Construction ba tawag? Hindi, labor, gano'n? Parang Taray. So, ikaw nalilabor ka din. Kamusta naman ang labor niya sa'yo? okay lang. Sana ba labor din ako later? Okay, si Hannah Sena, napapanood ko, nakikita ko yung mga vlogs mo. Ayan, and even your post, yung mga post mo ba? Yung mga emote mo. And based sa mga kwento sa akin at chismis sa akin ni Didon tungkol sa iyo. Isa ka sa mga fragile ko. Isa ka sa mga hindi naman sensitive. Yung what do you call this? Basta hindi ka pwede basta birahin or siguro maybe because magkaiba lang tayo ng culture kaya magkakaroon tayo ng adjustment. So yun din yung kanina na notice ko. Sabi ko, okay. Pero feeling ko nakakapag-adjust ka na kasi kaya mo na sumagot. Unlike before sa ibang vlog, napapanood kasi kita, hindi ka masyadong sumasagot or hindi ka nakikipag-interact with them. Yun. Tapos tsaka feeling ko talaga siya, tawag rito, mabilis mo siyang magagalit or pikon, parang gano'n. Yun yung ko sa'yo kanina. Ayun. Pero alam ko naman, kaya mo kasi kanina na bigla ka, nakapag-adjust ka agad yung mood mo dun sa biruan natin kanina with Gwen. Si Tyson talaga, tingin ko talaga sa'yo, maldita. As in. Oo. Feeling ko, maldita siya, matara. Yun yung first impression ko. Mostly naman, aminin naman natin, tayo mga Pilipino, kapag nagkakaroon tayo ng impression sa isang tao, nandun tayo sa negative. Baka ganito, baka ganyan. Gaya na sabi mo nga kanina, yes, totoo yun. Very strict ako in my own way. Sa paraan na alam ko or kaya ko. Ikaw ganun ka talaga. Sabi ko. Tapos nakita ko yung uyab mo kanina. Baka may tropa pa yun. In fairness, iba siya sa personal din mukhang palaban. Charat! Ayun. Iba to. Itala dahil ako niya. Gwapa, uy. Mukha kang 18 dyan, ma. Sada, kanay bangs ka wala na. At kaya naman, dahil kayong tatlo ang una ko nakasama, meron din ako mga papasalubong sa inyo. Ay, para maging fair, hindi kasi Betty Book. So, syempre mas girly. Yeah. Thank you, Mami. Yan, yung mga t-shirt. Yan? Hindi ko na binalot sa kasi, pero parang long dress yan. I think, kaya naman, tingnan niya. Tingnan natin kung kakasya. Kasi sa akin, fitted. Kung sa bahay sa akin. Akasya sa Ang nakaka-LGBT pala tong kulay na to, ha? Sa'yo. Sa bahay ko na lang. Ayan si Betty Boop. Ayan, Hi, girly. Des. And hindi pa kita na natin. Sa bahay ko na lang. Para siya, naalala ko ng vlog ko pala to. Gusto ko para makita nila kung ano yung natanggap mo. Ayan ang ganda naka-LGBT. May t-shirt din ako naka-LGBT din. Colorful kasi, no? Gusto talaga mga Yes. Oo, kahit ano lang, nyek shirt, okay na rin. Oo. Masaya din ito. Ito malamig din sa mata kasi yung color light. Di Parang ba? sa biwang ko lang. parang At least kahit hindi mo ilaylay, okay lang kasi loose naman siya. Ayan. Ayun. This time. Correct, pang aurahan. Mama G. Kay ganda yun. Kaya thank you muli. Thank you rin sa inyo. Sana marami tayong pagpandingan dito sa Hasaan. Lalo na paggabi.
Turuan niyo ako lumipad. Wow! Turuan niyo ako lumipad. Ay, muli sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalalimutan, like, share, and subscribe this video. Kasama na kanila mga YouTube and Facebook page. Okay, go ahead. Ayan, Facebook supportan page. niyo po sa akin ang YouTube ko, Miss Charmil Vlog, at saka yung Facebook page ko, mga ka-ers, ayan. Ah, maka-earth. Earth. Okay. Kaya, don't forget po na please subscribe. Hana Sena YouTube channel and Hana Sena Facebook ay ang page po. Maraming po mga magaganap po, mga masasabi doon sa live po sa YouTube channel ko kahit may copy ko Blanca. And Hana Bishi Appliances, Hana Shampoo, and Hana First At Bag. taray, kompleto. That's Hana Sena. Oh, ikaw tayo. Ayan, huwag din pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Taishin Vlog. Yeah. Sa page. Sa page, Taishin Vlog din. Ayan. Maraming salamat. Thank you so much once again sa inyo Thank you lahat so sa much, panonood. Magbabalik po ang Chris TV. Daldal niya. It's DJ.